Kabalo mo, Manila to Mountain Province, travel time is approximately 9 hours. And namin nalimtan, very important yun kayo. Unlan. Dili kay takatulog-tulog. Shout out kang Ma'am Spring sa iyang pabaon sa mga imbitin, Monggo. Guys, nanimi karon sa Ambangeg, Bukod, Benguet, and nag-late lunch mi guys. Kay karon taon-taon briefing me with DENR. So, importante gina siya. Di gina siya dapat i-skip na process pag magsaka kag Mount Pulag. You need to meet and brief and orient with DENR. Mas nag-collect sila sa mga medical certificates, ano. Pero karon bitaw kay medyo kanang hangin no kanang bugno-bugno na mas kinapata sa baba na part. Size yung sa basura, all garbage should be brought out of the park because Mount Pulag is a water source for all communities surrounding it. Doon ang gagaling ang tubig. So ayun, we're done with the orientation. Nasa nagipakita ang audio-video presentation about Mount Pulag and then nag-discuss sila about sa trail. And aside from that guys, there is orientation hall na ay mga souvenir items. So may mga t-shirts, keychains, mga camp accessories, stickers, pallets, kasi mga kalo. Tapos this one is very cute. Naa sila'y murag wall nga diri pwede pilit inyong mga pictures and memorabilia. Mga previous climbers ni sila. So this is like some sort of, kung gusto ka ibilin ang part of you sa Mount Pulag. So mura siya, marag part of you will always be here sa Mount Pulag. So na mga pictures, resibo, mga calling card, pero mostly pictures na mga ID. Tapos na po yung mga stickers diri